Dayon kanan. Istorya po dia tuh. Kanay? Si masulti ni mo ron? Okay kayo na ako'y bakso. Masya si Brother Rojem, gwapo kayo. Gwapo kayong. So, guys, so karon lahi among atuan. Magtudlo meron sa mga babies. Then sila, muna silang Rojem and Titiri og si Brother Denson. Say hi to my vlog. Hi! Ayong morning! Hi, Brother Rojem. Say hi. Wala. Sige. Salamat! Dodot. Hey. Di mo rin naman problema. Guys, bro guys, tsada kayong view diri guys. Ngunit sa akong cellphone, Brother Rodel. May tawag sa view diri. Okay, nawala naman di ay. Dito guys, kita kayo ng dito ang dagat. Mr. John Zol yan. Kasi na malagyan itong naong niya doon. Kasi na malagyan itong naong niya. Balong. Kaya na guy. Wala ka nagating chancho rin. May bustari na sila? Natidilay. Guys, kanang dia guys, so kanang gablo. Dagat. Ano si Bro Kwan? Oh, boy na sila. Ay, kita ra di mo itong layawan? Kita na. Eh. Kita na mo kayo matuglayawan. So, laya Ako mo. mas mga naong. Laya mo padulungan road guys. Ay, day. Oh. Ay, kung matudlo na sila. Hey. Gusto mo ani diri sa mo ang lugar? Sada kay view diri guys.